What's up guys, Jules here, and today nandito ako ngayon sa BGC para i-bike check ang aking latest bike, ang Surely Steamroller. So ito yung pang tracklocross bike ko. So if you haven't seen the bike build video yet, check it out here sa card around here or dito. So ngayon, papakita ko sa inyo yung aking Surely Steamroller. So ito siya. Yan, nandito ako nga pala ako ngayon sa Astronaut Open Area. Yan, so favorite Dunkin Donuts by the way. Okay, so yung Steamroller size 49. So ito siya guys, yan o. Madumi na siya kasi kanina umulan. Pero yan o. Sheesh! Ayan, tapos nilagyan ko siya ng Philwood sticker na galing sa Philwood seat post collar later. Ayan, tapos tinanggal ko na rin yung sticker ng puro warning stuff pati dun sa fork. Sa area na to, tinanggal ko na rin siya. Yun. And next naman natin ay ang ating cockpit. So simula tayo sa seat post. Ito ang Nito Simworks Betnik. So nagustuhan ko siya dahil may little heart sa likod. Ayan, so single bolt lang siya, 27.2. Then yung default seat post collar niya ay Surely, pero pinalitan ko ng Philwood 30mm diameter ata to. So yan, color silver. Then dito naman we have yung Nito Bulmus B904. Ito ata yung Rivendell edition. So ito yung mas may rise siya. Yan, kung pansin nyo may rise. Then mas mahaba yung reach nya, and yung flare nya mas malaki din. Pero yung kanyang length mas maikse. So yun yung difference sa B903. Then we have yung strong V grips. Ito yung ginagamit sa NJS. Yan. And we have yung MASH top cap Coca-Cola. Ganda. Okay, then sa headset we have yung White Industries. Ayan, ewan ko kung kita. So yan siya, color silver. Okay, next yung sa drivetrain. Sa drivetrain we have Sugino 75 crank arms and bolts, pati yung washer ba tawag dito, nalimutan yung tawag. Pati yung chainring bolts nya Sugino din. We have yung ARN 43T chainring. Yeah boy. And we have NJS Izumi Super Toughness chain. EAI Superstar 18 teeth cog. Philwood lock ring. And nalimutan ko tong tawag dito. Pero ito yung Surely nila na chain tensioner. Tagnat ata to, I forgot. Then sa pedals we have yung PS Sylvan Next. Pero ito yung pang flat ano nila pang freewheel nila I think. Ito Stream, MKS Stream. Yan, with Toshi straps and MASH Flora large na toe cage. Meron din siyang MKS flip para madali ko siyang makuha and mapasok yung foot ko sa toe cage. Ayun. Then sa ano pala, sa spacers pala no, we have yung Velo Orange spacers and yung spacer ng kasama dun sa top cap. Mukha siyang tansa no, cool. Okay, sa wheel set naman. Sa wheel set we have Philwood hubs, 32 holes, color silver, high flange, pillar spokes and nipples. Then laced siya sa H+ Sun archetype rims. Then we have Panaracer Gravel King SK 43C tan wall na tires. And we have yung Dweb Geek Lightning valve cap. Kaya kuha na kayo sa kanya guys. Sobrang solid. So ganun din sa likod. Same lang siya. Then yung hub sa likod, ano siya?
double fix siya. So yung sa kabila wala pang nakalagay. So ganyan lang muna. Sa bottle, well, same mash bottle. And yung sa bottle cage, ito yung king cage steel na bottle cage. Actually ang tigas niya, sobrang hirap kunin ng bottle dyan. So I think design siya for thermal na bottles, yung ano, yung parang thermos, I think parang ganun. So yun, as savers, well, as savers. Pero ito yung big boy kasi makapal lang ating tires. Comment down below what do you think of the build. And yeah, as always, don't forget to subscribe, comment, like, and share. And ring the bell notification icon as well so you won't miss out. So thank you so much for the support, guys. So nakita ko rin yung mga comments niyo sa previous video natin. So thank you very much, guys. So yeah, expect nyo more tracklocross content coming soon. Abangan nyo sa Alabang, sa Philinvest, most likely dun tayo pupunta para mag tracklocross with Kuya Puno. Let's go. So yun, so as always, thank you so much, and I'll see you on the road. Ride safe, peace out, bye.